Wah, Bitoy. Bitoy. Narin kayo. Bigay mo muna yung puso na to, eh? Na. Sige. Ngatung ako, Bitoy. Dad, Ma'am, isa ka sa kustaas sa ito. Sige. Sige. Ako din yung Peter's Pin. Palagi kita, nakabitang mula ka na sa minulupilyo ka rin sa pagpagkatan na nagpila. Ngayon na yung kita sa pinang parang ako sa mga pinang sa ito pag-ayin. Nakakakit na. O sige, patuloy ko na sa lupilyo ka na. Ito na ninyo. Ayaw sila sulti